Good morning. Naglilinis na sila. Good morning, good morning. Good morning, LU. Dito kami sa ano pa rin, sa Kahuna Beach. San Juan, La Union. Mamaya punta tayo ng Vegan. Vegan, kung may time pa, Baluarte. So, dito pa rin kami nag-stay sa room na to. Same room from last year. So, okay. Kakain lang kami mamaya. Siguro tulog pa yung mga iba. Ay. Etong aking lugar kung saan ako lumaki. Ito, walang tao dyan noon. As in, bakante. Bakante pa noon ito. Ganda sana pagka karoon ka ng property dito. Dito rin ako nagpatuli. Kung saan ako nagpatuli, doon sa may bato-bato. Diyan ako nagpatuli noon. Ilocano at Kugit. To sa area na to. Yan yung iba, swimming na sila. Medyo ano yan. Medyo maganda siguro yung ano. Yan, marami na nagsiswimming doon. Swimming. Ayan o. So, good morning. Good morning, LU. Pag pupunta kayo dito, itry nyo eto ang kunin nyo. Yung malapit sa bungad. Ayan. Itong area na to. So lagi ito ang kinukuha namin itong ano na to. So may free breakfast at bago tayo umalis. So good morning. Yan, nilinisan nila. Yan. Ay, ako stretch lang tayo. Kita yung mga kalat-kalat. Pag pupunta kayo dito, laging kukunin tong area na to. Exercise mo tayo. Breakfast na para maaga. Tawagan ko muna si Utol. Tsaka hindi rin pwedeng pasukin to kasi private. Your kisses feeling so strong. Parang gusto kong mag Milo Milo muna tayo.
Maganda ang kain. Feeling so strong, so gising na. Oh, may taho. May nagdala ako ng taho. Taho. Taho, sabi niya. Taho. Tayin natin yung pag ano ng morning.
May taho dyan. Marami makukuha ano dyan. Oo, may pera ano dyan, may hikaw. May kayamanan. Marami nilalaglag na kayamanan. Finest keeper. Oh. Oh, see? Mimi, mali ka. It's not, ano, oh, yeah, oh. Sa'yo mo to. Kasama na dagdag-ring dito, las 6 ay yung klase ni Yana. Kaya siya ngayon, las 4 tuma. Mama din na, alas 3 may lang nakarating. Uy, Sabi niya. Mang bulabog-bula din ang mga makaring. welcome to LU. Meron niya makikita dyan. Hindi ako nakapag-swimming ngayong gabi na. Sige tayo magpapagupit. O bukas. Sayang talaga tong property na to, Ace. Binibentahan si lolo mo nun. Nung wala pa to, 50,000 lang. Lupa. 50,000 pesos. That was 19, I think, 78 to 85. Like this. Yes, sir. Doon kami umiinom lagi, doon sa may puno. Hindi mo na-expect na magkakagalito to eh. No? As in talagang wala. Dito. Okay lang, okay lang. Halos every week. Dito kami na eh. Yung area na yan, dyan talaga kami namimingwit. Parang may pool dyan na ano. Sarap din mamana. So cold in there, Dad. Look. Kaya mamoist niya. Huh? Kaya nga nagmamoist eh. Ubad pa ako.
you last night? Kunin natin yung breakfast. Tara na tayo siguro dito. 7 yan eh. Tara, be. Tara, maaga tayo. Ay, tinalas to. Ay, Isa. Tara, Din. Din. Tara. Din. Tara. Ha? Oh. Breakfast tayo. black dito. Para maag... Ha? Hindi, okay lang yun. Naka-on yun. Kunin natin yung breakfast. Kasama sa hindi. Yun. Ito yun. Birthday. Hindi mo na yung sa atin. Saan tayo? Ano na? Hindi sa atin.
Sabi ni Joel, yung kapatid, ay ano daw, kasi sunod na kaya lang yung patayang lalaki. Tatlo na daw. Nakarevolver yung tao na ako nakakakain. Hindi rin namin hindi bumalik sa dati. Madami. Inom. Binalik na. Ulit ang Tin. Para matapos na tayo. Din. Ano mo na? Ay, ba, di ba ba? Uy. Di ba kinuha nyo lang dati? Kinuha nyo lang yung sa breakfast na mo. Lapit ka lang. Sabi ka? Nandiyan pa na ako. pesos daw ang sakay sa Bangladesh. Nasa sila pala yung Boracay. Yung pala lang sa ganito. Huawei ito yung katiklan. Sasakay ka ngayon. Kung tatawid ka lang ng Boracay. Ayun. Tatawid ka doon. Pwede tayo. Mayawak ka na talaga? Tamagay mo kasi. Wala na po. Driver na hindi na siya. Ano sa akin? Nandun na din. Di ba, Filipino breakfast? Di ba libre sa atin, di ba? Hindi ko alam dito. Ano mo agad dito? Ano mo kuha mo kung ano? Magkasama sa mga. Ano sabi niya? Part of the day. Part of the day. Hotel na kayo. Good morning, Kai. Nandiyan na pala yun eh, naglakad lang ako. Nagpunta nila ako dito. Yung cloud sa... May init-init na mamaya. Hindi ko na sila dito. 12:30.
Sino? Kasi hindi ko alam pa. Paparesa po. Filipino Libre ba? Libre ba ang breakfast? Yeah. Kanan ang omelette na lang. Ano yung order mo guys? I've ordered. Parang dati nagkain na kayo ng daon na bangus dito, di ba? Sa akin, sausage. Ba't may 2 Sarap maligo sa umaga. Ayan ba yan? Aga ka magising. Almost 3 hours din. Di ba? Akala ko ba? That's like the whole day. That's like the whole day. Half of ano, Wait, is this a zoo, right? lapit na lang. At kami lang mga yung yung tawag dito. Search Isa mo. siya sa mga tourist spot. Oh, like that. My friend went to that one. Ah, Alright, pwedeng isang daing na ba? hmm. Scrambled. Ano ko 1 hour? Baguio, ganun din eh. More than 2 hours. Ganun din. What day are we leaving there? Sino? Ano ka mo Tots? Oh, almost 2 hours. Tomorrow. Ang Baguio? No, Saturday, right? Hindi ako.
Oh, 1 hour lang dito. Tomorrow is our check out. Tapos lilipat dito tayo sa dun. Macpo, 2 hours. Ganun din ito, sa Kayo, mauna kayo. Ikaw lang? Well, Ikaw, ikaw driver. ikaw kung anong ako pa, you staying here? ako Dapat driver. pala maaga tayo. teka, Huwag na lang mag... Di ba malapit ang Baluarte sa Bigas? Bagay. Ano ba yung balwarte? sa Manila, sa Ibigan. Yung mga Oh, sige, sige na mga yun. convention niya. Ganda rin. Pag-uwi ko, Yan, na lang tayo yung mga siguro 15. O, pag pinaka-last na daw yun kasi pauwi na siya. So, una mo na yung bigan. Papatuto ka pa dun, di ba? Para makita nila yung ibang tagal na rin niya punta doon sa Bigas. Sila din nga nainitan ako. Kaya mga si Roy, oh. Lalamig pa. Hindi ka nainitan. Ay, hindi na pero kanina Ano na ngayon? 10? Isang linggo na lang pala tayo. Bilis mo na. Alam mo yung kausap ko kahapon, hindi pala siya naka-check-in dito, naligo lang siya. Ganda ng tubig ah. Masarap pala ang tubig dito, mainit to. Saan sa ano? O, kasi siguro may timpla
maganda siguro nito dito ay may floating ano tapos na floating balsa. Ready na ba kayo pag alis natin? Anak ka nangangamot ka. Ano kaya maganda dito to? Alin? Alam ko hip brush yan. Map view. Ay, yung ano, sunburn. Hindi eh, parang ano siya, hip brush. Nagaganyan ako eh. Kaya niya nag-start sa Mindoro pa? I think... Map di ba is? Huh? Map di o Makati lang? Okay. Yes, like... Like burning or itching? Both. You can't stay in the sun too long. Possible. Pag sa akin, pag ganyan, yellow. Para Ice. ice yun. O yung cold Tapos dapat bottle. mag-ano ka ng white shirt. Yeah. Si daddy mo daming sando na white dun. Oh, hydrocortisone cream. Kasi yung pinainom ko nga sa'yo is antihistamine A. Huli ka yung gamit niya. Dad, di ba may sando ka na puti pero hindi. I don't shave my head, bro. I get a haircut. Pwede. Yeah. I don't like my hair. In the barrio, do you have fishing there? Fish? I was in the fish here in the morning. But I didn't like that. Pag ano, ano lang tayo? Dito tayo. Dito. Okay? Oh, Oh, since we're not going.
Kung ano. Isn't it the most part? Mall? Oh, here. Oh, yeah. Is that dried squid? Oh, you can't bring that to us, right? Which one? The dried squid. Pwede. Oh, you think? Pero ang dami doon. Cebu City. Masaya? Yeah. Hindi mo siguro nilagyan is ng ano yan, no? Ng... ano yun? Sunblock. Okay. Diba? Even in Mindoro, I was already doing it. Mm. So I don't know why it's like. But it's only like this area too. It's not like. It's not even my back. Mm. Hindi ka pala nakadala ito ng antibiotic, no? Sa package. Apple. Oo, hindi ko alam. Hindi ko matandaan dun sa... Would you like to see your favorite? Grabe ang pagpayat ni Sharon. Kapayat talaga. Ha? Hindi kapayat. Kinapin. What'd you get? What'd you get? Veggies. Sila.
Oh, Mr. Douglas. Kumusta ka dyan? Ayan, Tito Koy. Hmm. Busy. Denden, Kuya Roy. Okay, okay, okay. Okay lang kayo? Okay lang kayo, Lo? Ayok lang. Kailan balik yung Manila? Next year na. Next year, good. That's good. Ay, kamusta naman dyan? Wala ng tao, no? Lungkot na, no? Bigla akong nalungkot nung alis niyo. Mabuti pa sumama ako sa Kanapani. Ay, hindi ka sumama at kasi nandun si Tita Shay. Ayan mo na. Saka na lang. Saka na lang. Tay, pwede ka nga pumunta. Kaya nilita ko. Sige, Sige pa, kakain lang rin kami. Okay, net pa. Okay. Oy, wapo naman ay. Oh, ito rin oh, ganda oh, yung puti-puti oh. Bakit puti yan? Siyempre galing. Tanda na oh. Okay yan, mag-enjoy lang kayo. Kahit ka kamo. Magkahit ka daw, mukha ka na si Rex Cortez eh. Ay, sayang ang sayang yung binili ni Koy na pangahit. Saka ko nagagamitin niyo sa isang taon. Piloso po talaga yan. Sige pa. Okay. Ingat pa. Love you all. Piloso po talaga itong tatay mo eh. Ano si ano, Ah. papalambing. Ano yun, naka-live? Naka-live ka ba, Dad? Naka-live ka? Ramen cheese po. Cheers.
Bye.